kasalukuyan sa pag-ibig, iniwan ang kanilang mga mahal sa buhay. Mga broken-hearted na nakaranas ng iniwan sila, bumitaw sa isang relasyon. Kaya ngayon, kinakaya mo yung pag-move on na wala na siya. I'm very depressed din ako. Yung pandemic to eh. 2 months straight, umiyak ako kasi nawala yung lola ko. Hindi ko nalaman agad na nawala na pala siya. Yung pagsulat ko ng kantang to, para din sa lola ko, tsaka nakaranas ng iniwan sila ng mahal nila. So, broken-hearted talaga ako nung sinulat ko to. Independent ako matagal na. Hindi ako masyadong nakikipag-communicate sa mga kamag-anak ko. Minessage na lang ako na wala na pala yung lola ko ng 2 months. Hindi ko man lang nalaman agad. Mga April, lagi kong napapanaginipan yung lola ko. Masaya kami, nasa province ako. Talagang every week, sabi ko every week, 2 linggo na, 3 linggo na. Kaya nasulat ko yung kanta para sa lola ko siya. Kinakaya ko yung sakit na wala na siya. Hindi man na kami nagkita kahit bago man lang siya mamatay. Ano. Galing talaga siya sa puso ko nang sinusulat ko siya. Lahat ng pain nandito na sa kantang to. Iniwan ka ng mahal mo sa buhay at iniwan ka ng taong mahal mo, minahal mo, umahal mo. Tapos biglang bumitaw sa isang relasyon. Inisip ko yung flow na fiancé mo na siya, magiging magpapakasal na sana kayo, magbubuo na sana kayo ng pamilya. Alam mo yun, umasa ka. Tapos biglang bumitaw siya. Iniwan sa isang relasyon o ng mga taong mahal natin sa buhay. Kakayanin natin yung pain. Mag-heal ka rin. Yun po. Kailangan lang natin ng time. Support ng mga friends at ng family natin. Kung sa sarili ninyong nararamdaman mo, you have to accept the pain. Yun talaga, ang buhay natin sa mundo is makaranas ng love, ng pain, healing. Love is life, di ba? Yung mga dumadating na ganung experience sa buhay natin para maging strong tayo sa buhay natin.